baka may chance pa de. Ilagay mo na lahat. May nagimas na eh. Sinong may gusto? Order na kayo. Order na kayo guys. Malapit na ang New Year. Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. For today's video, kami po ay kukuha ng ube. Dito po sa may bundok, dito po sa bukid namin. Yan. Sa bundok namin. Sa bundok namin dyan. Yan yung makikita nyo dito. Sa amin po yan. Lulutuin na lang namin siya guys mamayang gabi sa baryo. Abangan nyo guys ang aming pagluluto. At syempre ang magluluto po ay si Chef Joan. Chef Joan. Ako na naman. At saka si Chef Antipasing. Yan sa Antiligaya, wala guys, nasa school, naglilinis daw. Si Ate Greta sa Manila po, may inasikaso lang po siya. Kaya siya lumuwas guys, magpapaputi daw muna siya kasi nung nag-ilog-ilog kami, medyo nanong skin. Kaya niya daw sa Ate Joan kasi si Ate Joan pumuti. Kaya doon daw muna siya, temporary. Ang banda. Yan, tara na guys, kasama natin si Kuya Ulan, ang aming Alex. Pagbabalik. Ano like nainggit ka sa amin? Nagpunta kaming manggaring. Hindi naman, may trabaho kasi. Yeah. Pero wag ka sumunod. Ay ba naman guys, gustong sumunod. Tinatawag. Nung isla. Kala mo may sariling bangka. Ginawakan pa naman kaming lahat. Kung makasabi, sunod ako dyan. Kala mo naman may bangka eh. May bangka ba na papel? Gabing-gabi, nagtawag, magsunod daw. May bangka daw siya papel. Sabi niya, Brad, ba't di ako sinama? Kala mo makadaan yung motor mo daan sa dagat. Kala mo, alam mo yan? May pangdagat, maglangoy ka ay. Ang dami na nung pato namin guys. Oh. Diba? Ang bilis talaga magdami ng aming pato. Kaya madalang makasama si Kuya Ulan at si Alec guys. Kaya nagre-ready na sila dito sa sa bukid. Yan, pinaparutor na nila. Kalaki na yung baka ko. Kalaki na ng baka ko. Baka mo? Oo. Baka iyo. Baka sa palo iyo. Simula nung nabili ko to, ngayon ko lang ulit makita. Baka niya ni Agi. Hello! Sige. Hello, Iskiri. Iskiri po ang pangalan niya. Iskiri. Ano pa daw nakatikim si Dana ng ubi halaya? Sarap yung dana. Pag sa inyo dana, yung ube, laga lang yun. Hindi talaga Tapos, isinasawsaw nyo pa? Hindi na. Ganun na lang? Asin. Sinasawsaw sa asin. Nilagang ube, tapos sawsaw sa asin. Ganon! parang yung gabi din. Ilagang gabi, ilagang saging. Masarap yun pag natikman mo ubeng halaya. Gawin mo dun sa inyo pag nakakita mo kung paano. Para pag uwi mo, alam mo na kung paano lutuin. Hindi yung puro laga. Kiladaan na sana kami kukuha ng gabi. Ay ng ube. Kaya lang, wala kaming masakyan. Busy yung dalawang boys. Nagpayman siya kayo? Sabi ko. Kaya naghanap-hanap na lang kami dito. Yung? Pagtulog daw ng gaway ko. May patulo laway ka kasi. Shout out Patrick! Patrick! Hello baby Patrick! Miss you Patrick! Patrick! Si Ade! Dito na mga tita mo. Kay Ninian yun! Gawang pa si Ninian eh. Kay Ninian yun. So kami sa editor. Editor ka na lang. Kay ko naman yun. Sige na lang. Sige na lang. Yan, sasamahan kami ni Kuya. Sarap dito, mahangin. Sa akin ay parang ano lang yun.
Kunin po namin yung pinatago naming ube. Di ba po may pinatanim po kami dyan? Malaki na yun. Ay, malaki na po. Ay, arbisin na po natin eh. Putak-putak kasi yung pinatanim namin dito, guys. Hindi na namin magwantaan kaya kuya, itanim mo nga ito para sa susunod may ma-harvest kami. Ganun. Hello! Hala! Lalaki ako! Anak kayo ng baboy? Ha? Pinalaga ko din yan eh. Abusis mo na, kamukha mo pa. Kakulay pa. Oh, surot ka. Kakit ng ano niya eh. Pag baby talaga kakit ng mga... Pag laki. Brownie, sumama ka pa talaga ha? Oh, sinamahan na naman kami ni Brownie. Oh, dali. Dali. Ayun si Alec. Sumama rin si Alec. Gusto niya nagatampo si Alex eh. Kasi hindi na daw nasasama sa vlog. A few moments later. Yan. Yung. Malaki? Violet yan. Oo, sabi nga, di ba hilis? May puti man. May puti rin ba? May dilaw pa nga. May laman kaya yan? Laman yan ang gako. Ito. Oo, ang laman oh. Ito. Oh. Ano natin balatan. Yan o, ubing-ubi o. Ito yan. Natural. Natural na kulay. Ito naman yung bunga ng ubi o. Sa baging, ganyan. Sa bagay. Oh, Ayan, ganyan. kinakain daw. Kinakain ba yan? O nilalaga. Hindi nga. Pwede tanim yan, yung pala na yan. Pwede tanim ka? Ito yung nabalin dati. Para ilang pakalayo. Yeah, mabenta pala yan sa December, no? Oo eh. Kay mag-New Year. Puro kakanin. Magkano benta nyo 1 kilo, kuya? Yung, Na ube? yun ang hindi ko alam. Kung ilan lang ang iabot, no? Kahit Wala, 20 kuya, pwede na. wala namang kasing... 1 kilo 20. Pag dito guys, tinatanong na lang nila, bahala na kayo eh, ganun. Kung magkano yung iaabot mo. Wala talaga silang presyo na ano. Oo, Bahala na lang kayo, ganun. Bigyan nyo na lang ako pag naluto. Pag Naluto na lang, bigyan lang daw. kahit pang sigarilyo lang. Pag si Kuya Ulan, Tawa-tawa kahit si Kuya pang Ulan sigarilyo lang. Kayo eh, Kulay pag na rin. sigarilyo lang. Isang puno lang daw. Oy, oo, malaki na yata tuloy. Marami na ito, isang kuan. O diba, ang dami namin naghanap. Buti na lang sa unang kuan. Hindi, marami kasi siya yung maraming laman yung isang puno. Hoy! Paano itaunaan bago Then? makuha? Basi kayos. May puti din bang ganyan, Kuya Ulan? Mayroon. Ulo oh. Mayroon! Baka gabi naman yun. Galit na si Ante. Ante, kalma lang, kalma. Mayroon! Baka namin yun, ante. Ha? Baka namin. Kulang na magdanog eh. Baka para na yun. Hindi, ganyan. Hindi. Baka ube. Ay, baka gabi. Hindi. Hindi talaga. Ube talaga, Ante. Oo, ube na puti. Ube na Mayroon. puti. Mayroon pa kang dilaw. Nasubukan ko na nag-ukay ng puti. May dilaw daw. Oo. Mayroon. Puti daw, mayroon sabi ni Mayroon. Dilaw, mayroon dana. Puti daw. Ano sabi ni Dana? May dilaw rin, Ante. Mayroon. Baka yung dilaw Wala niya puti. kayo. Bala kayo. Kung puti, hindi na ubi yun. Puti eh. Sarap dito, oh. Pag tanghali. Ating kainitin. Kainit doon sa baryo. Diyos ko, day. Maputol Grabe. yun. Lalo ka po. Galing. Kapang grabe yung init. Kaya karaming tao dun sa Hindi ako makatal na sa bahay namin tiinit. Sarap sa tama raw ngayon. Wala, nasugat na, Kuya Ulan. May magduyan, may magkuni. Yun yung lang naalalang tanim itong nga ube. Malaki na. Kung pinatanim namin. Buti naalala namin, Kuya. Ay, may pinatanim pala kami kay Kuyang ano eh. Puntahan nga natin, pasyalan natin. Yan. Ito na yon guys. Oh, Hindi pa kami nakapunta ng salapay. yun. Dako man, kita man te. Tas man te.
Uy, kalaki. Yun o. Lalim po. Lalim pa. Pero nasira na. Gandang kulay violet talaga eh. Kung tanim. Hindi na kailangan ng food color. Yeah. Pinatanim naman tayo dito. Hindi na kailangan. Ilang taon to kuya bago pwedeng harvestan? 1 year. 1 year. Hmm. 1 year. 1 year? Ay oo, ganitong buwan nga yun nung pinatanim namin sa inyo. Kalma lang, Peng. Peng, kalma lang, Peng. Relax ka lang. Nako, kalaki yan. Dito sa kabila. Yan na yung ginto. Wala. Saksak mo kuya ulan, awan na tayo. Sira niya. Kalaki. Na marami na yan kung magawa. Oo. Okay na yan. Papatikim lang naman natin kay Dana yan eh. Sarap yan Dana. Kung sa bundok, laga lang, no? Oo, saw-saw daw sa asin. Ginalagyan ng kunyara yung gatas. Inyong. Kasarap no, nung nakaraan yung nag-ubi tayo. Tunog-tunog ah. Hayo. Halik. Yun. Bagkat lang. Wala na, sugat na nga. Oo, nadurdur Ay, yung na. dati yung kanyan. Yan, may natira guys, bali ano yung kukusa yan tutubo. Ay, Ito, bali-balikan namin to next year ulit sa 2022. Tigas na yan. matigas to. November 2022, tandaan Wala niyo. gigas. Mabuhay ka. Buhay ka. Sunod naman, tandaan nyo. Ay, tanda. Ito ko naman ito. Buhay ito. Buhay yan. Madaling buhayin yan. Kahit nga na Kahit di mo nga itanim madigit mo lang sa lupa, tubo ihagis mo yan. lang yan. Buhay na yan. Hindi na to pwede? Tayo kasi ano na. Pwede yan. Ito lang yan. Kaya ko lang mga kung masipag ng linis. Ito? Mahirap lang mag-ano yun, magbalat. Tanim ko yung 100 puno yan. May tinapon pa dito kuya ulan. Kinuha natin doon. Yung malang nabuhay, malaglag siya. Buhay. Kaya kahit di kayo magtanim, mayroon talaga, no? Malaglag. Maganapan ka nga lang. Madali bang linisin para tayo sa tuloy. Sinira na yung Dana. Tagal na yan. Yung pagdating pa Ne? Ilaga muna yan bago natin hinagin. Oo, durugin. Kadali lang man ilaga yan, kabilis maglambot. Nag-blender yan. Parang Kasarap nga anuhin yan eh, ganun o pitpitin. lambot. Malambot lang siya. Kalaki yung sa ilalim na yun. Haba eh. okay na yan. Marami na siguro yan antena. Hindi ba nakuha lahat? Binalik ko na. Okay na yun, itanim natin yan, oh. Sayang. Ba? Ngayon ko lang ulit narinig yung mga ganun ah. Yung una mong cellphone. Kaya ngayon, kanina yon. Ako rin, namimiss ko yung ganyan. Cellphone ko rin yun eh. natuto yung cellphone ni Ping eh. 3310. Ay, 3310. Ganyan din yung una kong cellphone. 3310. Nakasabit pa sa may balkon. Pinantipasig. Ayan doon siguro sa bariwe. Tapos pag may nag-text, excited. One message she received. Kaya ayaw ginantay. Sa bahay namin malakas ang Kaya kami doon nakatambay eh. Oh, marami na rin yan kuya ulan no? Marami na ito. Tanim natin ito. Sayang. Ah, sarap na naman. Ito daw bayabas no? Oo. Ito guys, ginagawa naming turumpo ng mga bata kami. Ito yung pinakang turumpo ng babae. Pero sa iba, kinakain nila to. Yung ganito. Ano ito pangalan nga nito? Tabal. Biri. Ha? Biri. Bire? Sa Tagalog? Bisaya. Sa Bisaya daw bire. Pero hindi namin alam guys ang pangalan sa Tagalog. May napanood ako sa YouTube, kinakain niya to. Matamis daw siya. Kasi ang tawag namin dito guys, tabar. Ha? Tulong. Yan. Sa wikang katutubo naman ay tulong raw, tulong. Tulong. Pero kinakain daw ito, sabi ni, may mga napanood kami sa YouTube na kinakain nila to. Comment down guys kung Anong pangalan? kinakain nyo to. Yan. Tabar, Ilocano.
Nyamot to, hindi tabo. Naggalas mo, nagbangsi mo na agad. Ayan guys, si Auntie Pasing, daludan. Takway sa Tagalog nante. Takway. Takway. Kasarap to asiman eh. Nakakalat lang siya dito. Oo. O, di ba? Nagkakalat ang mga ulam dito. Sarap yan. Gusto ko yan. Kumakain ka ng ganyan, Dana? Gusto ko yan. Yung maasim-asim. Tapos may suka. Oo. Yes. Sarap. Kapunti man, ante. Wala na. Paano ituyo ng lupa? Hindi maka... Ay, ito. Takway. May tubig-tubig dito, matataba. Dapat ante yung sa matubig, no? Kumakain ka ng ganyan, Ge? Sarap-sarap eh. Yun na nga lalawin yung ilaki na may bilang sa akin. Ako gusto ko lang yan ginapapak. Ayoko kung sinasabay sa kanin. Gusto ko pinapapak. Hindi mapapayat. Dana, hindi ko marunong na yan. Hindi. Ante. Laging nakara. Ganda. Parang ano yan eh. Daludan. Pang ulam ni Alec at ni Ukay. Naghanap kasi ng ulam na yun. Ayan, masarap yan. Ihalo din ante sa lagdag. Oo. Sa igi. Kasi may gabi no, yung gabi ba? Gabi na mabango. Masarap din yung kanya, yung talbos. Ayun pala o bayog. May kaman na kayo yung iba. Ay, ito pala dati yung ping oh. Yung ginalagay sa Lagay sa dite. Palaki. lagay mo eh. Para Dana, lagay mo nga Dana. Je, baka may chance pa, Je. Ilagay mo na lahat. Wala kang kagaw dyan, Je. Saan ngayon nilalagay dyan, Je? Palabasin mo yung kata. Ganyan nung bata. Ayan. Yan. Tapos saan nilagay dyan? Ay, ilagay sa di. Ikaw, Dana, nakal mo yan, Dana? Hindi. Ha? Alam mo yan? A few moments later. Kukuha kami ng itlog ng aming manok. Ang dagat. Ay, may ano man kuya ulan? May manok? Ay, sa taas ay. Ayun, nililimliman niya. Tingin nga. Ito, native to eh. Ito, dekal to ba? Oo yata. Hayaan nyo na lang, ginalimliman eh. Baka magpisa yan. Tingin mo ko dyan sa taas. Ito ba yung rin? May itik-itik to oh. Ayun oh. Kasi pag ayan yung itik natin. Yan o. Oh. Wala isa? Pato. May manok din yung isa. Dinalimliman. Sisipag nila maglimlim. Sino mag... Doon. Saka na. Saka. Hindi mo mag-inom muna ako. Oh, yan. Kaya mag-inom na rin ako. Sarap dito. Mahangin. Mineral. Much later. Oh, ayan. Balat-balat ng ubi.
Kapalin ka dalawang sa mukha. Grabe, ang ganda ng kulay niya eh, no? May Ba't yan ano, may Puti. puti? ano to? May lahi. May lahi. Nalahi. Koreano. Nalahian lang para nariyan. Ang tagagluto dyan. Kadami na rin yan, auntie, no? Okay. Yung dati parang marami na rin tayong haluto dati, di ba? 2 bilao yata yun eh. Kasarap pa naman to kapag malamig. Sarap. Sa umaga, no? Sa umaga. Ito lang almusal latte. Kape. Makati ba yan? Hindi. Hindi. Ganda ng pagkakanya, oh. Hindi ka ba yun? Oo nga. Dati, hanap-hanap ka, kulay ka tayo. Yung talaga food color lang nito dati sa halo-halo. Gustong-gusto ko yan baga sa ano, halo-halo. Kaya sinabi kung may puti, pilit ko nung nagpunta kami doon kila Manong. Ganyan. Ah, puting ube. Paano yun, ante? Hindi niya nilagyan ng food color? Nilaga lang. Ay, nilaga lang. Parang gabi lang. No? Sinawsaw sa suka. Ginalaga nila. Ano rin kayo lasa nito pag nilaga lang? May lasa din. Isaw-saw mo sa suka. Matamis din ang tayo. Si Dana nga, asin. Much later. Ginabi na kami guys at galing kami ng kapilya. Kami ng pamamahayag, guys. Yung matigas isa lang mo to. Ano ba yung matigas? Baka may matigas pa dyan. Wala pa dapat. Niluto ng sumidana Sarap oh, ganda ng kulay. Pinapak na nga ni Dana. Pagdating namin, nagkakain na. Pinapapak niya na. Nabis mo ang ubi, Dana? Nabis mo? Na ganyan daw kasi sa bundok yan. Ilasaw-saw lang sa asin yan. Sindang asin. Oo. Kaya ka Dana dito sa likod na. Hindi pa nga natikman. Pag may gatas yan, Dana, masarap na. Ubi yan. Ubi, hindi itim. Sigtilak. Bago mo nga isang ilo ko ulan. Eh, dili. Diyan na lang ako nagabuhay dyan. Dili. Ayun, sa kabila. yung kwan. Tuwing. Marami na ang tuwing. Makatubig doon. Ang dami na nga daw yan. Tuyo na, nagtikit na. Si Dana naglaga dito eh. Diyan, nagkunti na. Ba't matigas yung iba, Dana, ha? Kasi malaking tubig. Malaking tubig. Dapat konti lang. Mainit baga. Tubig na oh. Ayun na, oh. Sabihin mo, Ate Gretchen, pasalubong Ate Gretchen. Lubong. Yun ang Chico. Donut. Chico, sa lubong. Pagpin mo dito. Pasalubong daw ni ano. Si Dana kanina gusto niya na magpabaksin dito sa barangay. Kaya lang, hindi pa pwede yung edad niya. Gusto niya na rin magpunta ng Manila. Para daw makasama siya sa amin sa Manila. Ice cream pa sa lubong. Ice cream din natunaw na. Gusto mo magsama sa Manila? Pag nagpunta kami? Ha? Para makasakay ng Barko. malaking O, bangka. aeroplano. Maraming ano doon. Kaming wah, ano? Uwa. Ano yung uwa? Ito guys yung gagawin naming latik para sa ubi halaya. Latik at saka ano ang flavor. Ha? With cheese. With cheese. Bago yun ah. May latik tsaka with cheese. Yung isa, may latek. Yung Kaya isa, nga, yung isa with cheese. dalawa. Magandang kulay. Sa gustong mag-order guys, comment down. Kung doon kayo sa may latik o sa may cheese. Talatik lang siguro ako. Halaya ni DFL. Ayaw ko ng cheese. Halaya ala Madonna.
Sabi ko nga, magtinda tayo online yan. Ay, mataming masarap. Tignan nyo muna, i-judge nyo muna. Pero yung ginawa natin dati, masarap lang. Kaya lang hindi siya, hindi masyadong perfect. Sobrang lang anong masukal yun. A few moments later. Oh, ito ng aming ladok. Latik sa Tagalog. Ladok sa Ilocano. Salang nyo nante. Okay, let's go! Yun o. Sarap. Bali, ito ang mga ingredients, guys. Meron siyang gata, ibap, at saka condense. Pwede na natin ilagay yung gata. Cheese. Lagyan na natin yung gata. Para ano na siya, malasa na siya. Asukal. Mamaya. Pag kulang lang, kasi may condense pa siya pagkakulang lang. Oh, huwag masyadong matamis. Nakakaumay. Nice, lagyan na natin ang gata. Halo. Oops. Dali lang ang Ito banda. wow, yummy. Kahit wag na siguro asukalan tinaw. O, tikman mo. Pagka Matamis na yan. medyo matibang naman. Matabang-tabang. Pwede natin lagyan ang asukal. Pero pag okay na. Ibap at condense. Tsaka coconut milk. Pag makilinag na yan, pwede na yan. Tapos tikman mo yan. Yan, si Kuya Ola naman maghahalo. Salitan sila ni Alec. Pangpalaki daw ng muscle. Kamusta ang vaccine? Hindi ba kayo... Medyo bumibigat ang balikat, guys. Tapos pinaghalo? Ay. Pero wala naman yung pakiramdam na parang trangkasuhin ka. Mga busy sila guys manood ng vlog. Punta natin sila. Pasensya na guys dito sa bahay, makalat. Yan, ang mga lolas nanonood ng vlog. Hello po guys. Good evening. Pinapanood nila yung nagpunta kami ng Manggaring. Ang daming nanonood. Si Gigi nakapisto. Guys, luto na siya. Salin na natin. Tsaka, nalagyan natin siya ng toppings. Ang toppings ng isa, latik. Latik. Yung isa naman ay, cheese. Cheese. Yan. I-judge nyo mamaya kung ano yung masarap. Latik or cheese. Pero tingin ko cheese. Favorite ko yung cheese. O yan, lagyan na ng cheese ni Alec. Ikalat na lang yun. Wala pa, ubusin ko to. Oo. Daming lapit. Ay, tamis. Toppings natin to guys. Lagyan din sana ng asukal pala yan. Masyado nang matamis. Okay na to. Latik? Oo. Tamis yun. Okay na yan. Nay, naglimas na Nay, sinong may gusto? Order na kayo. Order na kayo guys. Malapit na ang New Year. Ito yung mga handa ng pangmalakasan Hindi talaga nawawala yan sa bagong taon. Nagaganto ka rin kayo lang. Sila hindi ako marunong yun. Ngayon marunong ka na.
Saka hindi natin maharap yung mga ganyan. Ibang hinaharap. Pagbukid ka lang talaga. Ano siya to? Plus sa mga brad ko dyan. Saan? Mga brad. Brad saan? Mga Sa taga tab- saan? Dyan na sa tabi-tabi. Yung mga brad daw ni Alec, oh, shout out daw. Nanonood sila, like? Mga brad mo? Mga brad ko yan. A few moments later. O, kainan na. Hahatulan na. Parang masarap siya sa kape. Kape na naman. Kape na naman. Sa umaga yung bukas. Ay, kasarap. Akin yung may latik, sabi niya. Kuha na! Kuha ka na kasi. Huwag nang mahiya. Gabulong si Patchay. Akin yung may latik. Ikaw, Nes. May cheese. Ito? Mabenta yata ang may latik. Oh, 50 pesos lang. Per gaya. Walang hati. Hindi mati. Masarap na sabi ng tipa kasi Ano masarapan, te? Latik or cheese? Parehas. Parehas lang. Yung toppings lang man kasi ang iba, ano? Magkaiba. Hindi, parang ano lang. Para hindi sila malito kung ano yung gusto nila kape. Seryoso ka Madala naman. kayo naman mo. Seryoso to, guys. No, matanda tayo na. Masarap? Uncle Marcing, oh. Ano masarap next? Just oh my pa. Pinili lang namin yung ube. Yung ubi lang gusto niya, ayaw niya ng latay? Gusto, ayun nga ang gusto ko eh. Masarap yung may cheese. Alat-alat. Oh, masarap daw yung may cheese, malat-alat. Ano sa'yo, Basang? Parehas. Parehas talaga masarap. Parehas masarap. Oh, ikaw, like, parehas? Yung may cheese lang yung tikman ko. Yun, guys. Tapos na naman ang aming pagluluto. Sana nasarapan kayo sa luto ko. Sarap ba? Talagang masarap, Sarap na guys. sarap. Bye guys! Good night. Good night, guys. Bye-bye. Magandang gabi po. PM lang po sa mga may order. PM lang po sa mga may order.